Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magdulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Webes, Hunyo 11, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Anom ka mga COVID-19 cases nagdugang sa Bacolod City kag Negros Occidental. Kapitan Hardin kag tatlo kay banpaliwat nga ginapasakaan kaso angot sa SAPA. Sa balita nasyonal, gobyerno ginsuspenda ang pagpatuman sang balik probinsya program. Presidente Duterte hindi makatambong sa ika-122 nga Independence Day rights sa Luneta bus nga adlaw. Sa balita international, COVID-19 cases sa US mas sobra na sa 2 milyon. Sa sports balita, pagbalik sang basketball kag practice sang PBA teams, gidatunan pa sang mga eksperto. Kag sa showbiz balita, Ann Curtis kag Erwan Yusuf nagsaulog sa 10th anniversary bilang couple. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sining. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Balita mula sa aksyon! Lasay sa 16 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa litalin na sang mga balita lokal. Nadugangan sang duwa ka kaso sang COVID-19 ang syudad sa Bacolod samtang apat naman ang sa Negros Occidental. Base sa DOH Western Visayas Center for Health and Development Bulletin No. 77 nga ginpagwa subong hapon sa Bacolod City, nagpositibo sa virus ang 35 anyos nga lalaki, isa ka locally stranded individual kon LSI kag karon naka home quarantine. Positibo man sa virus ang 38 anyos nga Bacolod na OFW kag karon naka facility quarantine. Sa Negros Occidental, nagpositibo man sa virus ang 29 anyos nga lalaki nga residente sang syudad sang Sagay kag isa ka LSI kag karon naka facility quarantine. May 24 anyos man nga babayi nga residente sang syudad sang Talisay kag isa man ka LSI ang nagpositibo sa virus. Natapikan man sang infection ang 35 anyos nga lalaki isa ka LSI kag residente sang Banwa sang Kawayan kag karon naka facility quarantine. Nagpositibo man sa masakit ang 40 anyos nga lalaki isa ka OFW kag residente sang syudad sang Sagay kag karon naka facility quarantine. Ginanunsyo sang DOH 6 nga may duha ka pasyente nga naka-recover sa Region 6 kag ning ginalakipan sang 34 anyos nga lalaki kag 23 anyos nga lalaki tanan residente sang probinsya sang Antique. Ang Region 6 sa karon ang may 29 ka mga active cases, 96 ang naka-recover kag 11 naman na ang napatay. Samtang umpisa Hunyo 16, ini na kinahanglan ang travel pass o kon authority halin sa mga lugar nga naman nga local government units o kon LGU sa Western Visayas. Kanang ginpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson na kainasang aga. Sulo kay Lacson, isa ini sa mga nahisugtan sa sinapol sa mga opisyal sang Region 6 kalakip ng pagbukas sa mga borders sa inter-island travel. Apang ginklaro ni Lacson nga magapadayon sa gihapon ng protocol nga pagpatigayon sang test kag home quarantine. Nagasalig ang gobernador nga wala na sang modified general community quarantine sa rehiyon sa Hunyo 16 kag may transition na sa new normal. What we really talked about is really the inter-island, no? Because in Panay, borders are open, and so they were also requesting if that can also be done here in Negros, no? Meaning to say, no need anymore of a permit from origin. We said okay, but we will continue with our protocol. Nabatian si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Samtang pangabayon man ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ng Philippine Airlines sa Conpal kag Air Asia nga padayunon ng sweeper flights sa tubtob Hunyo 30. Suno kay Lacson, luyag niya nga tugutan man ang PAL nga makasakay sa sweeper flights ang mga returning Negranse residents nga nakabakal na sang plane tickets. Magluwas sa PAL, pangabayon man sang gobernador ang iban nga airline companies nga makapatigayon sang sweeper flights.
Sa advisory sang PAL sa tong Martes nga adlaw, magabalik ang ila domestic flights Manila Bacolod, Manila kag Cebu, Bacolod Cebu sa Hunyo 16. Sa record sang Provincial Incident Management Team, may 2,408 na ka mga repatriated OFW sa locally stranded migrants kag returning residents ang nakapauli sa Negros Occidental pagi sa sweeper flights umpisa Marso 30 tubtub Hunyo 10. We will continue to ask that we will only limit it to sweeper flights. And so the provincial government will still be managing the number of passengers coming in. Of course, we would like to fill up the plane as much as possible. Liwat nga nabatian si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa iban nga balita lokal sa ikaduwa nga tion liwat nga pasakaan sing kaso nga pagbayla sa Republic Act 3019 kag RA 11469 o kon Code of Conduct and Ethical Standards for Public Official and Official kag Bayanihan Aka Sanday Barangay Felisa punong Barangay Ramon Hardin Barangay Secretary Stephen Halandoni Puroka President Corazon Latoza kag Barangay Liaison Officer nga si Rose Jean Estadora. Tanan sa Barangay Felisa may angot sa ginaligar anomalya sa tagtaganay sa ayuda sa idalam sang Social Amelioration Programa. Ginpahayag ni Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano ang OIC sang CIDG Bacolod. Kahapon nga daw ginbaton sang Office of the City Prosecutor ang reklamo ni Flora May Ramas matapos sa ginreklamo sa Hardin kag tatlo kay ban pa. Angot sa SAPA Gingklaro man ni Gocotano nga dugang ini nga kaso nga ginpasaka batok sa pila ka mga opisyal sang Barangay Felisa may angot sa ginaligar pagbuhin sang balor 4,000 ka pesos kay Ramas gikan sa orihinal nga 6,000 pesos nga ayuda. Madumduman pito ka mga personang unang nagpasaka sa kaso batok man sa nasambit nga mga respondents. Madumduman una na sadto nga ginpahayag ni punong Barangay Hardina nga wala ginibanan sang barangay ang ayuda sa mga SAPA beneficiary. National complaint against naman sa mga barangay official sa Barangay Felisa. Same allegation, yung pagpaton niya sa 6,000 na nagligat na sub-distribution sa Barangay Felisa ay pinuha naman pagbalik yung 4,000 niya. No? So that is why nga may hindi siya nakapag-file agad yung kasama yung unang nag-complaint dahil na nagbaton siya ng mga pamahog. No? Nabatihan si Chief Master Sergeant Ramiro Gocotanong OIC sang CIDG Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal, gredolong sa inyo sang DTX 500. Ugali ang pagnom sang DTX 500. Ang DTX 500 ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubos ang glucose. Vicin nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide. Nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule. Sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan.
Radio. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig Una sa aksyon! Lasay sa 26 Action Radio Philippines Standard Time kakaroon sa litali na sang mga balita national ginsuspend sang gobyerno ang balik probinsya program para tutukan ang pagbalik sa mga residente nga stranded sa karon sa Metro Manila. Sunod kay Marcelino Escreda Jr., Executive Director sang balik probinsya program, sa karon tutukan sang resources sang gobyerno ang pagpapuli sa mga OFW, construction workers, turista kag estudyante sa ilang hometown. Sunod kay Escalada nga General Manager man sang National Housing Authority, bilang kabahin sang strategy, nagdesisyon ini nga isuspend ang pagpatuman sang siningang programa. Luyag ni Escalada nga masiguro nga ang mga LGUs ang handa nga magbaton sang ilang mga pumuluyo. Sa Nibloan, may kapinisa kagatos na nga tawo ang nakapauli sa latest samtang bago nga batch ang natala na kuntani nga papulion na subong nga adlaw. Ang balik probinsya program ang una sadto nga ginaduso ni Senador Christopher Bongo sa tuyo nga ma-decongest ang Metro Manila. Samtang magapabilin si Presidente Rodrigo Duterte sa syudad sang Davao tubtubwas nga adlaw Biyernes, si Executive Secretary Salvador Medjaldea ang tiglawas sang presidente sa pagdumdum sang ika-122 nga Independence Day sa Luneta buwas nga adlaw. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, mayara si Duterte sang taped message nga iga-play sa seremonya buwas nga adlaw. Si Medjaldea ang magapanguna sa flag raising kag wreath-laying ceremony. Ginpahayag man ni Roque nga ilagi na lantaw nga kun yara ang presensya sang presidente, madamo sang tao ang magapalapit sa iya kag hindi ini malikawan. Ginadilian sang Presidential Security Group nga may close contact sa presidente bangod sa pamahuga sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon! Sa iban nga balita national, ginalantaw sa mga UP experts nga magsaka sa 40,000 ang COVID-19 cases sa Pilipinas sa Hunyo 30. Sa isa ka forum, ginpresentara Nanday Institute of Mathematics Assistant Professor Guido David kag Department of Political Science Assistant Professor Ranjit Singh Rai ang datos angot sa transmission sang virus. Ginpahayag ni David ang ilar prediction ang posibleng magbago kun ang paglaptas sang virus ang maghinaya. Ginpathag sa mga eksperto nga ang paglaptas ang virus ang gina-measure pagi sa ratio of infection kag recovery rate o kon reproduction number. So sa mga eksperto, kung ang reproduction number ang greater than 1, ini ang nagabot silingon nga ang virus ang nagalapta. Pero kung ini ang lesser than 1, ini ang senyales nga naga-flatten na ang curve. Ginpahayag ni David, ang Pilipinas sa karon ang may reproduction number nga 1.2. Nagrekomendar naman si Rai sa DOH nga i-monitor ang sitwasyon kag maghimo sa nagakaigong aksyon
sa Cebu sa diin mayara sang paglapta sang COVID-19. Sa katapusan nga balita national, patay ang duwa ka mga Chinese nationals ngayon barbado sa pagkidnap sa kaangay man nga Chinese matapos nakaengkwentro ang otoridad sa Angeles City, Pampanga kay Nasangaga. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Villaflor, banawagan ng hepe sang PNP anti-kidnapping group sang Santa Luzon. Nadakpan ng mga suspect pagi sa continuing operation sa mga na-rescue sa unang operasyon sa Pasay City. Una nga na-rescue ang 3 ka mga Chinese kag nadakpan ang pila ka suspect sa Hunyo 6 sa syudad sang Pasay. Ginpahayag sa kapulisan ginsugid sa mga biktima ang ginapanaguan sang 2 ka mga suspect nga natiruhan. Sa follow-up operation nadakpan sa otoridad ang 2 ka mga Chinese national sa Forest Park sa Angeles City kung saan natabo ang engkwentro. Ginpahayag sa kapulisan ang mga biktima ang mga nagatrabaho sa Pogo kag sa mga sindikato nga Chinese nga nagapangkidnap sa kaangay nila nga Chinese sa tion nga hindi sila makabayad sang ila nga utang. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin ito. Kakaroon sa Italianas ang balita international. Nagdangat na sa 2,464 ang COVID-19 cases sa Estados Unidos. Kanyang base sa pinakauling tali sang Johns Hopkins. Ang US ang may COVID-19 death toll nga 112,924. Sa bugos nga kalibutan, mayroon na sang 7.3 million COVID-19 cases nga may 406,000 ang napatay. Samtang ginklaro naman sa World Health Organization nga pwede maglaptang virus bisan ng tao ang wala sang sintomas nga ginabatsyag o kung ginatawag nga asymptomatic. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, ginatunan sa karon sang DOH ang pangabay sang PBA nga tugutan ng basketball kagang pag-practice sa mga PBA teams sa mga lugar ang ginpaidalom sa General Community Quarantine. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga base sa Resolution number 38. Ginatugutan lamang ang mga outdoor kag non-contact sports para sa mga lugar kangay sang Metro Manila nga napaidalom sa GCQ. Suno kay Vergere, ginadilian ang mass gathering o kung pagtililipon kangay sang sporting events. Ginpahayag man sini nga sa karon ginatunan pa sang eksperto ang ilang mangin rekomendasyon ang sa contact sports kangay sang basketball. Si PBA Commissioner Willie Marshall ang nagpadala sang sulat sa IATF kag sa DOH nga nagapangabay nga tugutan ang pagbalik sang practice. Nalakip man sa sulat ang aprobado nga protocol sang PBA board para masiguro ang safety sang mga players. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 38 aksyon na Radio Philippines Standard Time. Pag inyo nabatian na ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga daw Webes Hunyo 11 tuig 2020. Saluwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!